Oh, sige. Ay, ikaw. Hmm. Hmm? For today's video, mga on mo ini. Hi, guys. Kung sagbot. Sagbot. Sagbot, guys. Sagbot among ulam. Yan. Sinong kumakain ng ulam? Sagbot yung ulam namin, guys. What? Guys. Mukbang kayo. Sana all. Mukbang tayo, guys. Mga amigas. Mukbang tayo. Malabot ka, Antimos. Kung makakita na. Sama ko na, nga lamok. Lamok ko. Langaw. Ok, bawal ka. Wala buting tanos, guys. Kaya makatita nyo. Ilabot mga la. Sama sa mga langaw, lamok, langgam, kapati. Yung kalapati, nabagit na kalapati. Aman. Magitik ka ni pati dira sa kuan babaw. Lupad mo guro. Wala oy. Kuyo dira. Nga gali na. Wala. Amo tang, ano kung tanong. Nga wala mo tanaw. Di ko sis mo sa patag ako na kalapati. Sana all. Sana all. Musa di ka. Sismuso. Laking lalaki. Sismuso. Sismuso man siya, guys. Char. Di ba ito sismuso si lalaki niyan, guys. Wala lang siya, guys. Sismuso lang. Midjot. Kumain po si Natasha ng ng gulay, yung pako. Sino yung alam ang pako? Ganito kami kumakain, mga amigos amigas. Ito ang aming punduhan ng kanin. Punduhan ng kanin. Para hindi na magsigig takalakaw balakad. Pako man siya, guys. Pako siya, guys. Pako nga. Kuan ba mo ana pa? Mandupad-dupad ng tagas anim, ano. Mga siya wakwak. Ang daming kamot, guys. Daming kamot, ano. Parang Parang tik-tik. Oo nga. Alam yung tik-tik? Yeah. Ano yung tik-tik? Ano tik-tik? Tek-tek. Mga ibig sabihin. Tek-tek. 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 Diba? May nag-chat. Ano kasi ay. Hindi yan. Ako yan? Hindi. Mas yan yung mukha. Ako yan eh. Oo nga. Ako yan. Bakit ikaw? Hindi naman ako ano. Hindi naman ako nag-chat sa'yo ah. OMG. Baka ginamit yung mong account. Hindi yan ako ah. Baka kanina yan. Kanina. Hindi ako nag-chat. Kanina. Kanya siguro yan. Hindi ako nag-chat kanina. Kasi... Oo, kanina. Kanina yan, tingnan mo. Ay, kanina. Oo, sabi ko nga ba, kanina yan. Bakit ba? Anak mo ako eh. Yan ba? Bakit ba? Anak mo ako ah. Hindi mo ako bye-bye. Hindi mo ako pare.
Anak ako din. Yun na. Kainin mo ng damo. Ang buhok. Yun yan ang buhok. Alam ko. Tubos na. Wait lang. Anong gagawin mo? Ano? May kinudkod ka? Ano yung kinudkod mo? Bugod ako. Ayaw na eh. Busin mo na yan lahat. Bus na yung anak, ganyan-ganyan na. Yung Ano? bako-bako ah. Quick. Wak. Wait lang talaga guys. Ano ba yung kinudkod mo? Tapos na guys. Sarap. Sarap ng gulay na pako. Yummy. Super yummy. Super yummy ang pako. Ako. Ang pako, super yummy. Yung Pako. Pinoy. Ay, mukhang balit ah. Kasi may Pako Pinoy. Balot. Mukhang balit. Kaya nabi ko. Pako Pinoy. Ang pako may Pinoy. Ang Pinoy may Pako. Wala bang pako na foreigner? Hindi ko alam. Alamin mo na. Ligtas ang maalam. Huwag mong gamitan ng ilong. Ligtas. Kung may alam. Akin na ka. Masarap kasi. So guys, may sasabihin ako totoo guys. Hindi kami Tagalog. Kasi hindi kami taga Manila. Ano kami lang guys, Bisaya kami. At ito, hindi to yung ngipin niya guys. Alam naman nila yun na hindi tayo Tagalog. Nagmamahal lang to guys. Wala lang yan eh. Ako edit ano? Banana. Banana price. Ah, okay. O diba guys, nag-say ako guys. Okay daw, diba? Banana. Cheers. Banana. Cheers. Okay. Oh, Barbie. Asalap ka dito. Asalap. Oh, shoes na. Kuyang. May lamig guys. Ay. Give siya lamig guys. Talagot balik guys. Ay, balik tagi sabi. Ay, balik. Asa mo kong balik guys? Asa mo kong balik? American lakad ay. Balik, balay. Shares ta. Wait lang. Nga. Nga. Ang sige. Ay, ikaw. Thank you guys. Thank you sa inyong pag-watching. Don't forget to like, share, and subscribe sa our YouTube channel. Ano to sa sunod gayon kita tapuhon. Peace. Kita na daw guys kay mag-toothbrush na siya. Out. Kita na daw guys kay mag-toothbrush na siya sa yung marpen. Ngada. Lagi mo. Bakit? Ano? Sige, panipon. Bakit gamot?
No. Thank you.